Hello guys! Welcome to my vlog! So, ngayon guys, gusto ko lang i-share sa inyo yung bagong nabili ko. Hulaan nyo kung ano! Ano to? Pinuhin nyo? Pinuhin nyo lang. So guys, i-share ko po yung bagong bili kong in this video guys, i-share ko yung bagong bili ko. This is 2 and 1. Yung bagong bili kong frappee mixer. Yan. So, i-share ko lang yung bagong bili ko. Yung pangalawa, kasi nga 2 in 1, di ba? 2 and 1. Ano? Paano gumawa ng frappee? Mahal kaya yung frappee sa Pilipinas, guys. Mahal din yung dito, yung frappee. Nasa 250 euro lang naman yung. Kaya, it's better na makasave kayo. Tulad ko, na kuripot. It's better to buy a new electric frappee mixer. So, guys, ito. Saglit. Kukunin ko. Yan. Bagong bili. Naka-plastic pa yan. Yan. Nag-promo kasi siya. Nakita ko siya sa online. It's 15 euro. So, dapat mag-order ako kasi nga handy lang siya. Hindi siya katulad nung yung iba na may withstand siya. So, mahirap siyang dalhin. Itong nabili ko guys is handy lang siya. Pwede ko siyang dalhin kahit saan ako. Sabay ganun, no? As long na may sasaksakan na switch. So, di ba ang galing? Tapos magbabaon ako ng kape, magbabaon ako ng asukal. Kailangan gumastos pa ng bumili ng mahal. Oh. Be wise, di ba? Hindi nga lang misis, pero wais siya. Sabay ganun, ho. So, i-share ko na guys. Ito siya. Ano siya? It's a promo. In online, I see it is 15 euro, but I see in the supermarket near in our house, it's only 9.90. 9 euro and 90 cents. Ito siya guys. Charan! May resibo pa siya. Yan o, nasa ano siya guys. Saan ba yun? Yan, 990. Yan, 990. Tapos, binili ko yung plastic. So, naging 996 siya. It's 60 cents na plastic. Yan. May pera pa pala dito sobra ko. May pera pa pala akong sobra. Sa 10 euro ko. Yan. 10 euro ko. Oh, yeah! O, diba? Ikikip ko pa rin tong sukli. Magkano to? 1 peso in the Philippines. Char. So, ito siya, guys. Ipapakita ko lang sa inyo. I just want to share it. So that I can share any ideas. English yun. At saka, so, ito siya guys. It's a promo from Nescafe. So, nakakatipid ka. Kasi may free siyang 2 bottle na Nescafe plus the frappee mixer. Asan ka pa? It's only 9.9. lang is yung kape. Free yung electric mixer. Sa mga katulad kong kuripot,
Yan. O, diba? So, bubuksan ko na siya. Bubuksan ko na siya. Tapos, ipapakita ko sa inyo. See? Diba? Malaki yung kape. Diba? Malaki yung kape, diba? See? Yung kape niya, free na kape niya is 200 grams. Diba? Asan ka pa? Magkano yan dito? Yung 200 grams. Ouch. Nasa malalim. Yan. Ito siya, guys. 2. Kaya, in this video, it is 2 and 1. So, ito siya. At saka ito. Ito siya, guys. It's very handy. It's a frappee. Yan siya. Diba? Ang galing. Kasi madadala ko siya kahit saan ako. Ito siya. Bubuksan ko. Charan! So, guys, see? It's a frappee mixer. Yan. So, it's a promo siya, guys. Pero, sulit naman siya. Very solid siya. Ito siya, guys. Yan. Ang galing ko. So, ito siya, guys. See? Yan. Diba? Napaka-handy niya, guys. Ito yung ano niya. So, i-ano ko lang siya. Itatry ko. Yan. Saglit po Kukuha po ako. Ipapansak ko siya sa ano. Saglit. So, since yung ano dito siya, guys, is dalawa lang paslakan niya. So, i-ano ko siya. Papaslak ko siya dito. Para, yung pansakan kasi dito is 3. So, i-ano ko siya, guys, Yan. Papaslak ko siya. Yan. Charan! Naka-ano na siya. Dami kong ano dito. Ayan. Ano siya? Ano siya, guys? Yan. Ito siya, guys. Oh my God. Biglang gumana. Gumana nga siya. So, yan siya, guys. See? So, yan lang siya, guys. In this video, ano ko naman siya, kung paano gumawa ng frappee. Yan, ito siya, guys. Gumana siya. Yan, So, gagawa na tayo ng frappee, guys. Ipapakita ko sa inyo. This is the one. And the another one is how to make frappee. Yan. So, guys, tara, gagawa na tayo ng frappee. Samahan niyo ako. Tara, guys. So, guys, ganito po yung paggawa ng frappee. Ito yung coffee. Then, it's up to you po kung ano po yung gusto niyo. Gusto niyo po ng istong coffee. Ito po, depende po sa inyo kung ilan po yung ilalagay niyo. Yan. Kunti lang naman yung ilalagay ko sa akin. Yan. This is good for the summer. Then, we will put little water. Yan. Kunting-kunti lang siya just to make foam. Just to make foam. Tapos, gagamitin na natin yung frappee machine natin. Yan. Ito buto kasi dito, guys. Sa summer. Yan.
250 lang naman. 250 euro. Pero sa Pilipinas, nasa 100 plus siya. So, naging foam na siya. Kahit anuhin natin, hindi siya mababagsak. Yan siya, guys. Sugar, but it's okay. You can put sugar anytime you want and what time you want. Like this. Eh, ayoko kasi na matamis. Kaya kunting sugar lang siya. Pero guys, dapat nilagay yung sugar kasama sa coffee at saka kunting. Then after, lagyan natin ng ice pero wala akong ice. Ice at saka tubig, kunting tubig. It's up to you kung anong gusto nyo po. Pero sa akin kasi nilalagay ko fresh milk. Any kind of milk po, pwede nyong ilagay. Yan. Fresh milk kasi yung nilalagay ko. Kasi mura lang naman yung fresh milk dito. Yan po siya. Wala akong ice. Masarap sana ito kung may ice. Tapos pag nagtipid kayo sa gatas, lagyan nyo na lang ng tubig. Yan. Yan siya guys. Ubus na yung gatas. O diba? Pero mas maganda yung may ice kasi gamot sa mainit na panahon. So, ito na siya guys. This is our finished product for our frappee mixer. Yan. So, titikman na natin guys yung ginawa natin frappee. Yan. Mix lang natin para malamig siya. Oh yeah! 2 in 1. Guys, don't forget to like and share and subscribe. Pakipindot na rin yung notification bell para maging updated kayo sa susunod kong video pa. So guys, see you!